Good morning, everyone. So, yung pag-uusapan po natin, no, it's actually one of our very important products. It's our Renew Clarity Eye Drops. So, alam niyo po ba na ang vision is the most important organ of sense, no? And bakit siya pinakamahalaga? Kasi we perceive up to 80% of all impressions by means of our eyesight. Humans are fairly unique in their reliance on sight as the dominant sense, whereas sa animals, it is their sense of smell. If other senses, such as taste or smell, stop working, it's the eyes that best protect us from danger. So actually, this is how we see objects, no? Unang-una, papasok po yung light doon sa tinatawag natin na cornea. Pagkatapos po, papasok po yan din doon sa likod, no? Dito sa lens na tinatawag, sa likod po ng pupil, no? Lens. So itong cornea, tsaka yung lens, nagtutulong-tulong po yan to focus the light ray na papasok sa mata, papunta po doon sa tinatawag natin na retina. So ganyan po kung paano tayo nakakakita, no, nitong mga objects. So sa retina po, dyan po yung where the raw sight data na na-collect po ng ating mata, doon po nata-translate po yan into useful visual information. So doon po sa retina. Light focus on the retina triggers photoreceptors which are used to create visual cues. So now that information about the item and its color are collected, the rest of the work is left to the brain. So ibig pong sabihin, hindi po nagsistop sa ating mata yung pagkakita ng object. Kailangan pong itong transmission na ito ay maaakyat doon sa utak, no? So the new data is sent along the optic nerve. So yun po, dadaan po doon sa nerve na nakakonect po sa utak, which is what tells us what we are looking at. So it is actually the brain who tells us what we are looking at. It is not the eyes. So ito yung sinasabi ko lagi, no, na what's very important about natural medicine is we try to heal the entire body. Hindi lang po yung mata lang or kaya ng liver lang. So we try to heal the entire body kasi po lahat ng organs, interconnected po yan sila to each other. Hindi po yan pwede na may sakit ka sa puso, ibig sabihin, puso lang po ang may problema. Hindi po ganun yon. Like for example, kung may diabetes ka, hindi po ang problema lang ay pancreas. Because when you have a very high sugar, the sugar goes around the body and will destroy the other parts of the body. Each and every organ in the body is interrelated to each other. So that's why it is very important that we heal the body and not just heal a particular organ or the eyes, no? So the eyes are the physical portal through which data from your environment is collected. Tapos, it is sent to our brain for processing. The brain plays its part by converting the light that went into your eyes into usable information. So ang brain po ang nagsasabi gaano ba yan kalayo yung nakikita natin, ano ba ang kulay, bright ba siya, and hindi lang yun, no? Titingnan din po niya kung yung nakikita mo ay dangerous ba yan or related to other memories. So doon po nakaprocess sa ating utak kung ano po yung nakikita ng ating mata. So that's how important the sense of sight is. That's why among all the senses, it is the most important. So ano-ano ba yung mga sakit sa mata? Most common, no? Ang isa sa pinaka-common po ay ito tinatawag na refractive errors. Ano ba yung mga refractive errors na yan? It occurs when the eye cannot clearly focus the images of the outside world.
Refractive errors are the most common type of vision problems. So ito po yung medyo nanlalabo yung ating paningin. So may mga iba't ibang klase refractive errors na may mga nearsighted, farsighted, etc. Pero ibig lang pong sabihin, hindi po natin masyado nakikita ng maganda, no? Yung itsura ng images. Usually po vague po sila, malabo. Depende po sa grado ng ating mata. Sa Amerika lang po, there are 150 million Americans na may tinatawag na refractive error. Amerika lang po yan. WHO estimates that 153 million people worldwide live with visual impairment due to uncorrected refractive errors. Ibig po sabihin, ganito po karaming tao sa buong mundo na hindi po nako-correct, no, yung kanilang eyesight. Ganun po karami. So ano ba yung mga causes kung bakit tayo may refractive errors? Meron po syempre mga inborn, pero ang pinaka-common cause sa ngayon, itong mga refractive errors, ay yung paggamit po ng mga gadgets, whether it's a laptop, cellphone, television. Kasi po, itong mga gadgets na ito, they emit what we call the blue light or the high energy visible or HEV light. So ito po yung nakakasira ng ating mata. So itong klaseng light na ito, no? Kaya napakarami po talagang use, no, itong ating eye drops because all of us right now talagang gumagamit tayo ng cellphone, and actually ang Pilipinas nga ang texting capital of the world, no, because like some people nga they have 2 cellphones, iba 3 cellphones, aside from cellphone meron pa yung mga iPad, syempre may mga computer pa, etc. At hindi lang po yung matatanda, pati yung mga bata meron na rin po, no, yung mga gadgets na yan. So the other common eye problem is what we call macular degeneration. So ano ba yung macula na yan? Yung macula na yan, nandoon po yan sa medyo likod, no, ng ating mata. So nangyayari po sa macular degeneration, meron po tayong loss of vision doon po sa gitna. So hindi nyo po makikita yung fine details whether you are looking at something close or far. Pero yung peripheral vision nyo ay normal. So para pong nakatingin tayo sa relo, no? So yung relo, nakikita po natin yung numero, yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pero yung gitna po, yung mga kamay, yung tinatawag natin na hands, no, ng ating relo, hindi po nakikita. So yan po yung tinatawag na macular degeneration. So imagine weird, no? Kasi nakikita mo yung gilid pero hindi mo po nakikita yung pinakagitna. So there are 2 types of macular degeneration. We have what we call the dry macular degeneration where the center of the retina gets thinner with age. Bakit siya nagiging thin? Kasi po nagkakaroon po ng protein deposits, no? Dito po sa macula na ito, tapos nag-grow po siya. So this is the most common, about 80% of cases. Then we have the what we call wet macular degeneration. Ito naman po, nagkakaroon po yung mga ugat, no? Doon po sa macula ay nag-leak po ang mga blood vessels. So nag-leak po siya, so nagkakaroon po ng mga tinatawag mga konting bleeding doon po sa likod at yun po yung nagkukos ng macular degeneration. And sabi nga, this is one of the leading cause of blindness in people more than 50 years old. Kasi nga ang tawag nito, no, is age related po ito. So ibig sabihin daw po, habang tumatanda, baka makaroon talaga tayo na tinatawag na macular degeneration, no, whether we like it or not. So what are the risk factors for developing age-related macular degeneration, especially when you develop it early, bata pa lang, no? Dahil po sa mga kinakain na very high in saturated fats. So when you are a meat eater, palagi ka nagbabutter, nag-cheese, tapos yung mga oils na palagi ka nagpiprito, so mas mabilis daw po magkaroon na tinatawag na macular degeneration. Pag mas mataba, overweight, tapos yung mga naninigarilyo, when we are more than 50 years old, pag mataas ang blood pressure mo at pag meron kang sakit sa puso, tsaka pag meron po tayong family history of age-related macular degeneration. Ano ba ang gamot
For wet macular degenerations po, meron po mga injections na binibigay, no? At ang pinakamura po ay 2,500 per injection po yan. At hindi lang po isang injection, several po. So yung medyo magagandang injection ay ang cost po ay mga nasa 200,000 per injection po yan, no? But according to medicine, actually, itong mga injection na ito ay hindi naman talaga cure. No? Wala po kasing cure talaga sa macular degeneration. So, ang ginagawa lang po, itong mga injection na to is to prolong no? Yung pagkabulag. Pero actually, hindi naman po talaga niya ginagamot itong macular degeneration. So, parang kung minsan hinihintay na lang kung talagang medyo mawawala na talaga yung vision. Pagkatapos, kung kaya niyo po talagang magbayad ng mas mahal, ay pwede daw po mag-implant. Lalagyan po kayo ng maliit na telescope sa mata just to save your eyesight. Mura lang naman po, nasa 750,000 yung telescope. Hindi pa po kasama yung operasyon doon, no? Yung doktor. Hindi pa kasama yung professional fee ng doktor. Cataract. So ano naman yung cataract? Ito, common din ito, no? So when you say you have cataract, nagkakaroon po ng cloudy area. Ang problema naman itong cataract ay nasa lens. So kanina, yung pinag-usapan natin macular degeneration kasi ang problema macula. Ito naman yung cataract nasa lens. Yung lens po kasi nasa pinakaharap ng mata. That leads to a decreased vision kasi nga kumakapal po siya, no? So they often develop slowly and can affect one or both eyes. So yung symptoms po ay faded yung color. So ibig sabihin kung blue na blue, medyo light blue or kaya grayish na siya, no? Blurry. Kung minsan po, doble na yung paningin mo. Tapos pag yung nakakita ka po ng ilaw, parang halo na nakikita ka. Tapos pag mga bright light, hindi po kayo, medyo hindi po sumasakit, no, yung paningin mo or hindi ka masyado nakaka-focus, no, pag bright yung light. At sa gabi, hindi po nakakakita sa gabi. Trouble seeing at night, no? So ano ba ang usual treatment ng cataract? Wala daw po kasi ito talagang gamot. Walang mga pampatak, no? Wala nakaka-reverse. So the usual treatment po talaga is operahan po itong cataract. So, paano ba yung ginagawa ng operasyon? So, ang ginagawa po, tinatanggal yung lens. Tinatanggal po yung lens, ay nakikita po natin, nandun sa taas, tatanggalin po yan. Pagkatapos po ay papalitan po nung fake na lens or yung implant na tinatawag, no? So, yan po, ganyan po yung pag-opera. Ano ba yung mga complications ng cataract operation, no? Siyempre, yung pamamaga or what we call inflammation. Siyempre po, kasi operasyon po yan, possibility po na magkaroon ng infection. And then, especially kung mataas yung blood pressure mo, kaya may diabetes ka, mas prone po kayo na magkaroon ng bleeding na tinatawag, no? Yan po yung pamamaga, swelling. Pagkatapos po, minsan yung yung eyelid mo, alam niyo po yung eyelid, ito po yung dito. Para po siya magdudroop, parang alam mo yon, hindi po siya aakyat, parang halfway na po siya. Kung minsan naman po, yung artificial lens niyo po medyo nadidislocate. So imbis na doon sa gitna, minsan tatagilid po siya, no? Pwede po magkaroon ng tinatawag na retinal detachment dahil po doon sa surgery. At pwede din po magkaroon ng glaucoma pag tumaas naman yung pressure sa mata. Mas magiging light sensitive ka pag nagkaroon ka ng artificial lens. Photopsia po, yung perceived flashes of light. So parang may nakikita ka mga flashes, no? Photopsia po ang tawag. Magkano naman pag nagpa-opera ka, pinakamura, no, sa mga usually government, 25,000. Siyempre, depende sa ospital, kung nasa medyo social ka na ospital, kung minsan yan naabot ng milyon, no? Diabetic retinopathy, ano naman po yun? Also known as diabetic eye disease. This is a medical condition in which damage occurs to the retina naman. So, yung nagkakaroon ng problema is yung retina. At ang sanhi po nito ay dahil ikaw po ay may diabetes.
This is the leading cause of blindness in developed countries kasi mataas po ang diabetes na incidence, no, sa mga developed countries. It affects up to 80% of those who have diabetes for 20 years or more. Ibig sabihin, mas matagal na po kayo nagkaroon ng diabetes at mas malala yung diabetes mo, mas likely po na magkaroon po kayo ng tinatawag na diabetic retinopathy. Each year in the US, this accounts for 12% of all new cases of blindness. Also the leading cause of blindness in people aged 20 to 64 years old. So itong diabetic retinopathy po ay pwede po ay nakakabulag po siya, no? Ano ba yung treatment? Sabi po sa libro, diabetic retinopathy cannot be reversed or cannot be cured. So wala daw pong gamot sa diabetic retinopathy. Karamihan po ng mga treatment ay para lang po daw i-prevent na magkaroon ka nito or kaya i-delay or kaya i-reduce yung vision loss. Ang pinakamahalaga daw sa treatment ng diabetic retinopathy is to control your blood sugar. Yan ang pinaka-important. So sabi nga, a very good blood sugar control is even more important than any eye treatment because it can help keep retinopathy from getting worse. So yan po ang pinakamahalaga talaga. Control the blood sugar or ang mas maganda talagang magiging normal yung iyong blood sugar. Normal po na walang iniinom na gamot. Kasi pag umiinom ng gamot, pagkatapos nag-normal, hindi po yan totoong normal. Dahil pag tinanggal niyo po yung gamot, sigurado po yung tataas. So ibig po sabihin, kahit po na-normalize yan with drugs, ay hindi po mapiprevent yung tinatawag na diabetic retinopathy. Mapiprevent na po ang diabetic retinopathy pag talagang gumaling ka sa diabetes mo without using any medications. So, kasi may pasyente po ako na talagang nabulag na, no? But when we were able to control the blood sugar, bumalik lang po yung kanyang eyesight din. So kahit nabulag na po siya. Glaucoma. So ano naman ang problema nitong glaucoma? So ang problema ng glaucoma ay tumataas po yung pressure sa loob ng mata dahil po yung fluid na nasa loob po ng ating mata ay hindi po siya nakakalabas. So itong pagtaas ng pressure na ito sa loob ng mata, nasisira po yung tinatawag na optic nerve. No? Yung nerve po na nagko-connect ng mata doon sa ating utak. So, nada-damage po yan. So, yung fluid nga, like I said, inside the eye, ay hindi po siya nakakalabas, nabablock po yung channel, no? So, ano ba yung nagkukos ng blockage? Actually, sabi sa libro, hindi daw po malaman kung anong dahilan, kung bakit bigla na lang nagbabara, no? Yung dadaanan na yan, yung mesh-like channel na yan. Ano ang gamot? Wala daw pong gamot. So yung mga nagpapa-opera ay hindi po talaga nawawala yung glaucoma. Kaya karamihan po sa mga nagpapa-opera nitong glaucoma na ito ay nabubulag lang po sila. Kasi wala naman po talagang cure, no? Medically speaking. Red eyes. Ano naman ang cause ng red eyes? So the usual cause is allergy, eye fatigue, overwearing contact lenses, common eye infections such as pink eye or conjunctivitis. Sometimes can signal or a more serious eye condition or disease such as uveitis or glaucoma. And of course, you can also have red eyes dahil sa sobrang pagko-computer, sa sobrang pag-cellphone. So, ito naman common, no? Yung bacterial conjunctivitis or ang tawag natin nito ay ano nga bang tawag natin nito sa Tagalog, no? Kalimutan ko na, no? Yung nagkakaroon ng muta yung mata, no? Pus. So, like ganyan, no? Parang nagdidikit-dikit na yung mata kasi palagi pong may infection, no? Ito po yung pasyente nila sa Cebu na after using eye drops, ayan, nakakadilat na po siya. So pterygium, yan, common din po ito, no? Yung parang may pugita po ang tawag dito, yung parang may laman, no? Na nakadikit doon sa sclera naman, nasa labas. Yan. Yan po siya, pterygium po yan. So it's usually a pink fleshy tissue on the conjunctiva. So the clear tissue that lines your eyelids and covers your eyeball.
So yung conjunctiva po yung puti, it usually forms on the side closest to your nose and grows towards the pupil area. It can cover your pupil and can cause vision problems. So pwede po siya mag-extend hanggang doon sa pupil pagkatapos hindi na po kayo makakakita. So kaya minsan pinapatanggal o pinapa-opera. So inooperahan po yan, ini-scrape siya surgically. So yun nga, treatment, meron po mga eye drops or kaya ointment na binibigay, pero most of the time ay may content na corticosteroid to alleviate redness, irritation, or inflammation. It can also be removed by scraping surgically. So usually po, the cost of surgery is 5,000 or higher, just to scrape it. Pero may mga complications din po, kahit na medyo hindi naman po siya major surgery. Ayan, yung infection, you have reaction to suture material. Yung suture material po yung ginagamit na pang pag-close, yung parang sinulid. You can have diplopia or double vision, and then you can conjunctival graft dehiscence. Ibig sabihin po, yung kuminsan kasi pag in-scrape mo, yung conjunctiva, parang nagkakaroon ng uka. So usually you put a graft. So yung graft po medyo hindi po siya mag-heal, especially kung diabetic ka. Then you can have corneal scarring. So yung pinag-scrapan magkakaroon ng scarring. So imbis dati manipis lang po yung pterygium mo, pwede pong magkapal yan. At pati yung cornea mo maapektuhan. So lalo hindi ka makakita. Then it can have, pwede matusok, yung globe. So pwede pong lumabas, yung fluid. And it can cause retinal detachment. So what are the drugs that are used to treat eye problems? So we have usually yung mga eye drops na ginagamit. Pero sabi nga sa research, ito daw mga eye drops can actually cause what we call a rebound effect. Bakit siya magkakaroon ng rebound effect? Kasi po, ang ginagawa po nitong eye drops, pinapa-slow down po kasi yung blood flow. So pag nasa-slow down yung blood flow, di syempre yung oxygen tsaka yung nutrients, medyo kukonti din, papunta sa sclera. So ano mangyayari? Kasi konti lang po yung oxygen, konti lang po yung sustansya nakakapunta sa sclera. Ang mangyayari, magko-compensate yung mata, lalaki po yung mga ugat sa mata. At yung paglaki ng ugat, makikita na po doon din sa mata. Magiging mas pula po yung mata, mas magiging irritated naman po siya. Yung mga eye drops po na package as relief for red eyes can actually worsen your condition kasi they are what we call decongestants, Ano ba yung decongestant? Nagpapa-shrink po ng mga blood vessels doon sa labas ng eye. So pag nag-shrink po yung mga blood vessels, it can decrease the redness, nakakawala po kasi syempre, yung pula kasi is because of yung blood vessel. Bibigyan mo ng pampaliit ng blood vessel, ang mangyayari naman, magdadry naman yung ating mata. So yun po yung problema doon sa pampatanggal ng red eyes na yan. Yun namang mga eye drops na mayroong mga steroids, ang problema naman ito, pag matagal mo itong gamitin, pwede pong tumaas yung pressure sa mata mo. Tapos, magkakaroon ka tuloy ng tinatawag na glaucoma. Tapos, pwede po yan, pag tuloy-tuloy mo siyang ginagamit, pwede po mag-accumulate yung steroids doon mismo sa mata mo and it can even cause cataracts. And in some cases, itong mga gamot na pinapatak mo sa mata ay pwede pong ma-absorb sa ating katawan at hindi lang po ang komplikasyon ay sa mata pero nagkakaroon din po ng komplikasyon sa ating katawan. Systemic side effect na tinatawag. So kaya, ang gagamitin na lang po talaga natin, kahit anong problema po yan sa mata, is ang yung ating Renue Clarity Eye Drops. Bakit po? Ano ba yung laman yan? It contains over 72 naturally occurring ionic trace minerals, especially the mineral magnesium na nandyan, na pinakamataas. It contains the mineral zinc, and of course, meron pa po siya ibang ingredients, proprietary. Ibig sabihin, may mga secret ingredients pa po yan. Ano ba yung advantages? For example, like the zinc mineral, ano bang kahalagahan ng zinc na yan? Bakit ba nilagay ko talaga yan, particularly itong mineral na ito doon sa eye drops? Kasi po, itong zinc na mineral is an essential trace mineral or what we call the helper molecule.
It plays a vital role in bringing vitamin A from the liver to the retina in order to produce melanin. Ibig pong sabihin, kung wala si zinc, hindi din po makakarating si vitamin A doon sa ating mata. So, ganun po kahalaga si zinc. So, kahit anong kain mo, inom mo ng mga vitamin A na yan, pampalinaw ng paningin mo, pag kulang ka ng zinc minerals, ay hindi din po yan makakarating doon sa ating retina. Napakahalaga po ni vitamin A dahil po ito po yung nagtutulong para mag-produce po ng melanin. Ano ba yung melanin? Yan po yung pigment sa ating mata na nakaka-protect po sa mga ultraviolet rays, which usually damage our eyes. So pag mas marami po tayong melanin sa ating retina, mas nakaka-protect po, napoproteksyonan po yung ating mata sa ultraviolet rays. So itong zinc mineral is very highly concentrated in the eye. So and mostly it is concentrated in the retina and the choroid. So kaya nga nilagyan ko siya ng zinc kasi nga kailangan na kailangan po talaga siya for the health of the retina and the choroid. So this zinc mineral helps maintain the health of the retina, the cell membranes, and the protein structure of the eye. Ganun po siya kahalaga. So yung magnesium mineral naman na nandoon sa ionic trace minerals, when the glutamate levels are high in terms of our circulation, no? Our optic nerve, this neurotransmitter can actually cause neurotoxicity and even cell death. So pag mataas daw po yung glutamate levels, nakakasira po siya ng optic nerve. So it will cause death of the optic nerve. Ito po yung nangyayari, no, pag sa mga glaucoma, no, namamatay po itong optic nerve na tinatawag, no. But if we have the so-called mataas na levels of magnesium, it can actually block the release of glutamate. So nakaka-protect po talaga siya ng ating mata. It has a vital role in the development and the normal function of the eyes. Kasi nga may mga muscles din po yung eyes natin at nakakatulong po itong mineral na ito to relax the muscles in the eyes. Pag tired po yung eyes natin, pag pagod na pagod yan, pag nagpatak ka ng ating Clarity Eye Drops, nare-relax po kagad siya because of the mineral magnesium. So, why ionic trace minerals? At bakit hindi po yung ibang mga minerals yung ihalo natin? Kasi yung mga ibang minerals po, masyadong malalaki yung particles. So, hindi po sila masyadong na-absorb pag pinatak po sa mata. Pero itong ionic trace minerals, na-absorb po kaagad. So, hindi po siya nagsistay doon sa mata, no? Wala po mga residue na naiiwan sa mata. And the solution contains balanced minerals. So, wala po mga untoward side effects, no? So, meron po mga nagsasabi, mahapdi daw. Of course, mahapdi kasi hindi lang naman po ito plain tubig, no? Meron po siyang laman. But then, kahit mahapdi po siya, huwag kayong matakot kasi hindi po talaga yan nakakabulag, nakakasira ng ating mata, no? Hindi nakakagasgas ng ating mata. Meron naman po natatakot kasi pagpatak daw po nila, namaga naman yung kanilang mga mata. Okay lang po yun. Like yung isang distributor natin nasa Papua New Guinea kasi meron po siyang kulite, no? sa mata. At nung pagpaglagay niya, lalo pong namaga. Sabi ko, okay lang yan. Kasi ibig sabihin, yung mga mikrobyo na nandoon sa loob ng mata mo, inilalabas kasi. Ilalabas po kasi niya. And true enough, after using for several days and just drinking our supplements, ay naglabasan na po yung mga nana. And eventually po, nagsubside na po yung pamamaga. And also, one thing good about the minerals na nandyan po sa Clarity Drops, it resembles natural tears. So, kung ano man yung mga minerals na nandoon po sa tears po natin, yung ating Clarity Drops ay ganun din po ang sangkap, no, ng mga minerals po na nasa ating Clarity Drops. Kaya po, it will not cause dryness kahit patak ka po ng patak. As a matter of fact, pag medyo dry yung eyes mo, later on, mamumoist po talaga siya. So, bakit po mahalaga yung tears? So, para po itong, kung dry yung eyes mo, pag naglagay ka ng Clarity Eye Drops, ay para mo nang nilalagyan din ng tears yung iyong mata. Actually, these tears, this is what prevents the dryness, no? Because it coats the surface of the eye as well as protecting it from external irritants. So pag palagi nating binabasa yung ating
mata with our Clarity Eye Drops, then it helps protect the eyes from external irritants. So there are no blood vessels on the surface of the eyes. So oxygen and nutrients are transported to the surface cells by the tears. So yun po ang ano ng tears, no? Nagpo-produce tayo ng tears para po yung nutrients na nandun sa loob ng katawan ay mailalabas po at pupunta po doon sa labas ng mata natin. Kaya nga, maganda itong ating Clarity Eye Drop. Since it resembles tears, so hindi na po like kailangan talaga na mailabas yung tears para lang malinis yung mata. Nalilinis na po siya kasi pag nagpapata ka. Foreign bodies that enters the eye are washed out by tears. So nakakatulong po ito, especially kung may papasok no, na foreign bodies. Patakan mo para lumabas po yung foreign bodies. Ano po yung dose? Before the dosage, no, it can be used by all age groups. Kahit po babies, pwede pong gamitin yung ating Clarity Eye Drops. And as a matter of fact, yung baby ni Chiki, kasi di ba usually pag mga newborn, nireresetahan po yan ng mga eye drops no, paglabas nila sa ospital, pero hindi po niya ginamitan no, ng any synthetic na eye drops. Ang pinapatak po niya sa baby niya po ay yung ating Clarity Eye Drops. At kahit na po magtutumas na ngayon, araw-araw talagang nilalagyan niya ng Clarity Eye Drops yung baby niya. And nakakatuwa, no? Kasi yung baby ay parang, alam mo, nakakakita na sa kanya. Kasi pag kung saan siya, sinusundan na siya ng tingin. Tapos marunong na mag-smile, no? So napaka, talagang maliwanag na po talaga yung kanyang paningin. So there is no overdosage, kahit ibuhos mo lahat yung ano na yan sa mata mo, hindi po ma-overdose, no? Wala po, hindi po yan masisira yung mata mo. Kung kunyari, ang dosage natin, sabi lang natin 3 to 4 drops every how many hours, napindot mo. Huwag kayo matakot, wala pong problema yan. So usually po, pag maintenance lang naman, gusto mong talagang ma-maintain kasi lalo na ngayon, lagi nga tayo nagsi-cellphone, lagi tayong nagko-computer. So, patakan mo talaga araw-araw, no, yung mata mo, 2 to 3 drops once daily to maintain a good eye health. So, kaya nga sabi ko kanina, this is one of our very important products, no? Kaya nga siya nandyan sa package kasi halos lahat po tayo, kailangan po talaga natin itong product na ito, mapabata man, matanda, kahit anong age group. Because we are always exposed to yung mga gadgets nga. So, 2 to 3 drops daily lang po. Kung meron ka namang eye problem, 2 to 3 drops, 3 or more times in a day. Depende po sa health issue mo. So, like for example, kung may kuliti ka sa eyes mo, pwede mong ipatak yan. Kahit every hour, every 30 minutes, wala pong problema. At hindi lang po eye drops, yung ating Renue Eye Drops. Kasi po, meron po siyang other uses. Actually, pwede nyo po siyang ipatak sa ilong, pwede po siyang gamitin as nasal drops pag meron kayong sinusitis o kaya may sipon po kayo. And lalong-lalo na ngayon, no, pandemic, so it can actually kill the virus, no, pag nandoon pagpasok sa ilong, no, o kaya sa mata. Kasi ang mga portal of entry kasi nitong virus na ito ay mata, pwede pong mandubaan sa ilong, most likely sa ilong at kaya sa bunganga din po, no. So it can also be used as an ear drops or otic drops, especially kung merong infection, no, yung ears mo. O kaya medyo hindi ka na po masyado nakakadinig kasi palagi ka umiinom ng gamot. So at meron parang umuugong sa tenga, no, yung dahil sa kakainom ng gamot. You can actually use this, no. This could actually help repair also the nerves. And also, it can be dropped under the tongue kung tumaas po yung iyong blood pressure. It can be used also kung meron ka pang singaw o kaya pwede mo ipatak doon sa singaw. Kung may toothache ka, pwede nyo rin ipatak sa kung saan po yung masakit, no, yung ipin mo. And it can also be used to treat wounds. Like yung isang pasyente na pinakita sa akin, no, na pinicturan na nasugat po, nauntog yata yun, nasugat po yung ulo, pagkatapos pinatakan lang po nila nung Clarity Eye Drops at kumipot ko kaagad. As a matter of fact, medyo malalim po yun, pero kumipot po kaagad. Your eyes speak all the words that your mouth couldn't. So ganun po kahalaga yung ating mata. Kasi pwede po siyang magsalita. Yung hindi kaya
ibigkas ng iyong bunganga ay kaya pong yung mata natin, no, yung nagsasalita, ganoon po kahalaga. Kaya ingatan po natin yung ating mga mata. So, use our Clarity Eye Drops every day. Yun lang po. Maraming salamat.